Okay. Okay siya. Problema na ito, ayaw umilaw ng backlight. Yung diode niya na Zener yan, 24 volts. May reading na resistance, naging resistor. Yan. Ginawa ko, pinalitan ko ng crystal na Zener diode, 27 volts. Yan. Okay, kanina pa tuminaw. Samsung 42 inches. Yan. Crystal pwede. Tapos nilagyan ko lang ng silicone. Yan. Isa. Yan, dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Okay. Okay, tested. Wala naman naging problema. Okay, pwede na. Kaya ayusin pa ako CUF yung sira. Dudugtungan ko yung CUF. Dudugtong ko yung CUF. Hindi yan na lang kung paano.